matagumpay ang isinagawang kasalan at kotelyon 2023 sa Angeles City, Pampanga nitong Pebrero. Napuno ang venue ng mga soon-to-be wedded couples maging ng mga magde-debut na naghahanap ng perfect supplier. Silipin natin ang mga eksena sa trip at gimmick ni JM De Jesus. 7 taon nang magkasintahan sila Claire Medina ng siyudad ng San Fernando at si Jomar Paez ng Lubao, Pampanga. At noong 2022, naisipan ni Jomar na hingi ng kamay ni Claire upang magsimula ng kanilang road to forever. At sa dami ng kailangan ayusin sa pagpapakasal, challenging daw ang pag-achieve ng kanilang dream wedding. Kaya naman ang mabalitaan ni na Jomar at Claire ang Kasalan Kotelyon 2023 event sa Marquee Mall, Angeles City, Pampanga, hindi sila nagdalawang isip na pumunta. Ayun, currently kasi we are sourcing suppliers pa, so undecided pa kami kung sino yung kukuhanin namin. Coordinators, planners, and etc. Yung mga kailangan namin for our wedding. So we decided to attend in this event. Malaking tulong daw ang nasabing Bridal and Debut Expo sa paghahanap ng supplier na swak sa kanilang budget. We're checking talaga in details kung sino yung mga supplier na pwede namin kunin, kung anong magandang mga suppliers, and yung mga place or venue na magandang i-check. And most especially yung maganda, yung mas mura and quality. Pasok sa budget. Ilan lamang sina Claire at Jomar sa mga karehiyon natin na ikakasal at future debutants na dumagsa sa 13th edition ng Kasalan Kotelyon nitong February 18 to 19. Nasa 80 suppliers mula sa iba't ibang panig ng bansa ang nakaisa sa nasabing aktibidad. Bukod sa mga nagagandahang setup ng mga Pampanga event suppliers, meron din tayong mga inimbitang suppliers mula sa Tarlac, Bataan, Bulacan, even from Manila, Davao, and Boracay. Ipinakita rin sa Kasalan Kotelyon 2023 ang mga natatanging mga destinasyon na maaaring puntahan ng mga newlywed couple o di kaya naman mga gusto mag-staycation nang hindi gumagastos sa malaki. Ang goal ng kasalan ay talagang i-promote ang iba-ibang rehiyon kasi naniniwala po kami na hindi nyo na kailangan mga ibang bayan para gawin ang inyong pinapangarap na okasyon. Sa kanya-kanyang bayan, dinidiscover po namin ang mga natatangi at mga magagandang destinasyon at mga magagaling na supplier para po matulungan ang bawat Pilipino na ikakasal sa kanya-kanyang lugar. Malaki naman ang pasasalamat ng iba't ibang event supplier dahil malaking tulong daw ang ginawang Bridal and Debut Expo sa kanilang pagbangon mula sa epekto ng COVID-19 pandemic. Aside po sa nasa-showcase po namin yung services namin in Nuwan Farm and Resort, overall po yung Kapampangan craftsmanship po in terms sa event industry po, nasa-showcase po din namin sa mga couple po namin. Para sa mga na-miss ang Kasalan at Kotelyon 2023 ay huwag kayong mag-alala dahil makikita sa kanilang Facebook page ang lahat ng mga packages at promotions ng mga dumalong event suppliers at organizers. Para po sa mga hindi nakapunta nitong weekend at nakita po ang galing ng ating mga suppliers, huwag po kayong mag-alala kasi lahat naman po ng impormasyon at mga photos ng ating mga suppliers ay i-upload po natin sa facebook.com and we are always back in Central Luzon here at Ayala Marquee Mall every February. So sana po taon-taon subaybayan niyo po kami at tangkilikin po natin ang ating industriyang Pilipino. With weddings, parties, and debut seasons coming up, naging perfect avenue talaga para sa mga couples and debutants ang Kasalan at Kotelyon 2023. Kaya naman para sa mga na-miss ang opportunity na makita ang swak na supplier for them, tutok lang sa Facebook page ng kasal.com for next year's Wedding Tourism Expo. Nagtagisa ng galing ang 27 barangay ng Mabalacat City kasabay ng pagbubukas ng Balacat Festival ngayong 2023. Bawat barangay ay gumawa ng mga pavilion na nagpakita ng kani-kanilang ipinagmamalaking mga produkto. Yan ang okasyong tinutukan ni JM De Jesus. Makulay, magarbo at sagana mga pavilion na nagbigay sigla sa pagbubukas ng Balacat Village sa siyudad ng Mabalacat bilang pagsalubong sa unang araw ng selebrasyon ng Balacat Festival nitong Lunes, February 27. Naipanganak ang Balacat Festival nang maisip umano ng alkalde ng siyudad na si Mayor Chris Garbo na i-transform ang Caragan Festival sa isang mas malaki at mas pinasiyang selebrasyon ng hindi nakakalimot sa mayaman na kasaysayan ng Mabalacat City. Yeah, from Caragan, naging Balacat tayo para maubog sa ating mga kaisipan ng ating mga kabataan yung yung inumpisaan ng pangalan na Mabalacat, no?
Because before Mabalacat, like how many centuries ago, ito ay maraming mga halaman ng mga puno ng Balacat tree, no? So doon kinuha yon yung Mabalacat. And also, in order to maibalik talaga yung history, lalo na yung mga heritage places natin dito sa Mabalacat, at saka yung pagkakaisa, no, ng mga mamamayan ng siyudad na Mabalacat. Ayon sa heritage consultant at archivist ng Center for Kapampangan Studies si Francis Busni, bukod sa literal na simbolo ng Balacat Tree, ay isa rin itong selebrasyon ng inclusivity dahil kasama ang 27 barangay ng syudad. Ako natutuwa dahil kung titingnan mo, ang simbolo ng Balacat Tree, isa siyang malaking puno na malilim. At tama, it is inclusive, no? Ang puno na kanilang pinagdiriwang ngayon, na layon din nilang palaganapin sa pamamagitan ng pagtatanim bilang isa sa kanilang mga proyekto, ay magpapakilala rin ng unifying at saka inclusiveness ng puno. At dahil inclusive ang Balacat Festival ay nagsama-sama ang lahat ng mga residente ng bawat barangay upang magtayo at ipakita ang kanilang pagkakakilanlan sa lahat. Tulad na lamang ng Barangay Santa Ines na makikita sa dulong bahagi ng North Luzon Expressway, mga ancestral house at pinagmulan ng mga pari at mga politician. Sa loob po ng pavilion, nariyan po yung mga old house din, ng mga ancestral house din po ng mga De La Cruz. At nandito rin po ang home of the priest, no? Ang kasaysayan po kasi ng barangay namin, Barangay Santa Ines, is marami pong priest. At unang-una, nandito po nakatira yung ating archbispo na si Archbishop Lavarias. At pangatlo, nandito po yung home of the politician, no? Nandito po yung kasaysayan ng pinakamaraming nanungkulan sa una, yung bayan ng Mabalacat hanggang sa maging syudad ang Mabalacat. Hindi naman nagpahuli ang Barangay Sapang Bayabas na kilala bilang agricultural area. It's a combination of old and modern agriculture po, wherein po nagkaroon po kami na pong the first ever green park sa Barangay Sapang Bayabas located at Mawakere Settlement in front of the Christ the Prince of Peace Parish. At ang pinagmamalag din po namin yung mga product po ng Macamal, wherein is a combination of 3 sitios sa Macabacle, Cadenang Cristal, and Marimar. At kung tourist spot lang naman ang pag-uusapan ay wag na daw maghanap ng iba dahil mayroong zoo na matatagpuan sa Barangay Kalumpang. Malaki umano maitutulong nito sa pagpapakilala ng kanilang mga landmarks na nagbibigay ng trabaho sa karamihan ng mga residente. Malaking tulong po ang mga tourist attraction sa ating barangay. Unang-una po, nakakatulong po ito sa mga kapwa nating kabarangay tulad ng mga ITAS or IPs at nakakatulong din po ito sa mga ibang tao na makadiscover sa ating barangay. Samantala, isang pavilion naman ang pipiliin na grand winner at tatanggap ng cash prize na 50,000 pesos. Sa gitna ng mga pavilion ay pinailawan ng man-made na higanteng Balacat Tree na magsisilbi umunong simbolo at hudyat ng marami pang taon ng selebrasyon ng naturang festival na sinundan naman ng formal na pagpapakilala ng 27 kandidata ng Miss Mabalacat 2023. Mga kagimik, sana nag-enjoy kayo sa isang masayang adventure dito lamang sa Trip Treat at Gimik. Join us next Friday for another episode. Be sure to follow our social media pages at CLTV36 Official. Pwede rin kayong mag-subscribe sa aming YouTube channel at CLTV36 Official at sa aming website www.cltv36.tv. You can also watch our programs nationwide via Signal Channel 115, sa ating 39 cable partners at sa Free TV Channel 36. This has been your host, Liana Canelao. Till our next Trip Treat at Gimik!